Yo, what's up mga kakalkalan? Dahil wala tayong magawa ngayon, subukan nating ayusin yung lalagyanan ng mga halaman ni Mrs. para may magawa tayo. Yan ang kakalkalin natin ngayon. So ito ang plano natin.
At natapos na nga ang ating project. Sana matibay. Ayan siya. Lagyan ng mga halaman. The finished product. Hanggang sa susunod mga kakalkalan.